So, hello mga friendship! Welcome to my vlog. And for today's video, ang gagawin po natin is tutorial kung paano mag-download ng mga sound effects and mga music background para sa mga vlog natin. So, ituturo ko sa inyo yung pinakamadali at pinakamabilis na paraan para mag-download. Bakit kasi yung iba nahihirapan kung bakit kailangan pa nila mag-download ng ganitong apps para lang maka-download ng mga sound effects. So, itong ituturo ko po ngayon is ito na yung pinakamadali. Maging practical na po tayo. So, ituturo ko sa inyo step by step. So, kung gusto nyong matuto, just keep on watching. So, umpisahan na natin mga friendship. Una, pupunta tayo kay Chrome. And then, directed na to kay Google. So, kung hindi pa kayo directed, i-click nyo lang yan and Google. Tapos, ngayon, isi-search natin yung MP3 Juice. Ayan. Ayan yung pagpipilian mo. Yan. Ayan. Pero ang ginagamit ko is ito. Ayan. May lalabas siya dyan. Dyan may lalagay yung link. So, bago yung link, punta muna tayo kay YouTube. YouTube. Siyempre, i-download natin kung wala tayong link. So, kukuha tayo dito kay YouTube. Ayan. Kuwari itong sound effects ang kukunin natin. Ito. Ayan. I-copy link natin siya. And then, balikan na natin dito si Chrome. Ipipaste na natin dito yung link na nakuha natin. Tapos, dito na tayo. May lalabas dyang download. Tapos na. Yun lang. Ganun lang kadali, guys. Ayan na. Diba? Sobrang napakadali. Same with the music din. Ganun lang din ang gagawin natin. So, yun lang guys. So, kung may natutunan kayo, pwede nyo itong i-like, share, and subscribe na din po sa channel ko. So, sa mga susunod na video, pwede po kayong mag-comment kung anong gusto nyong tutorial na matutunan nyo sa akin. So, maraming salamat po. Thank you for watching. Bye mga friendship!